it's me, Clani, and welcome back again to my channel. Love, Clani Clavano. Please do subscribe dyan sa tabi at click the bell notification para ma-notify ka kung ano-ano mang mga videos ang ating ilalabas. Anyway, today nga mga loves, mag-start akong uminom lang. Today is January 25. Yes! Yeah, January 25. So, mag-start akong uminom nitong chai seed. Chai seed, organic daw siya. Chai seed. Tapos, gamitin natin yung regalo natin, yung nakuha nating gift na tumbler from Starbucks. Ayan. So, isang ganitong tubig, ganito kalaking tubig. Tapos, ilalagay natin ay isang teaspoon na ganito. Then, ayan yung iinumin natin for the whole day today. So, titingnan natin kung hanggang sa maubos to is kung ano yung magiging result sa akin. Anyway, ayan yan. Katawan, sobrang malaki yan. Malaki. Ayan. Katawan, let's see. Huwag kang malalaglag. Ayan. Ating OOTD ngayon So, ayan ang laki na ang ating tiyan. And, yung kilo ko po talaga is 64. Ayan, nasa 64 o 67, I think. Minsan kasi mali-mali din yung mga, mga kiluhan. So, nasa 67 ako nung ako nagkilo sa shop. 67 kilo. Ayan. Nangangatay ako kasi may allergy ako something. Anyway, lagyan natin ito ng tubig. So, ayan, may tubig na yan. Ayan. Tapos, yung filtered water lang yung aking nilagay, yung aking kinuha. Tapos, buksan natin ito. May ziplock naman to kaya pwede mo nang i-ziplock or ilagay mo sa container after ng buksan. Then dito, isang ganito lang. Isang ganito lang muna yung ating ilalagay. And then, isusok natin mo ng 30 minutes. Yan, bago natin inumin. Sabi nila, isok daw ng 30 minutes. So, ayan ang mga loves. Bali, ilalagay lang natin to dito. Leave lang natin 30 minutes. Then, balikan ko kayo mamaya kung anong hitsura nito after ng 30 minutes. So, takpan lang natin siya. One eternity later. Nandito na ulit yung ating pusa. So, surprise natin si Kuya Ryan.
1 hour later.